Si Jacob to ah. Jacob, magandang araw sa'yo. Magandang araw din sa'yo, Ate Kay. Jacob, ayoko sanang sabihin ito sa'yo, pero nag-aalala ako para kay Kuya JR mo. Ho? Bakit po? May nangyari po ba sa kanya? Sa ngayon, wala naman. Pero sa tingin ko, baka sa susunod meron na. Jacob! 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 Oh, kuya! Bakit po? Ito, kunin mo para mag-enroll ka ngayong susunod na semester. Sigurado ka, kuya? Huwag na lang kaya. Hindi, Jacob. Kakayanin ko mapagtapos ka. Ayokong matulad ka sa akin. Hindi ako nakapag-aral dahil maga tayong iniwan ni nanay at tatay. Isa pa, nangako sa kanilang igagapang ko ang pag-aaral mo hanggang sa makatapos ka. Hindi naman sayo kung mag-aaral, kuya. Ang totoo niyan, gustong-gusto kong makapag-aral. Kaso, baka mahirapan ka. Huwag kang mag-alala. Gagawin ko ang lahat. Makatapos ka lang. Kung kinakailangan maghanap pa ako ng isang trabaho ko, huwag lang tayong mahirapan, gagawin ko. Pwede pa naman ako magtrabaho ng gabi, kahit ilang oras lang. Kuya, baka hindi naman kayanin ng katawan mo pag ganun. Huwag kang mag-alala. Ako pa. Sanay na to. Kaya kunin mo na to. Maraming salamat dito, kuya. Huwag kang mag-alala. Mag-aaral ako mabuti. Tama yan, Jacob. So, sige, papasok na ako. Sige, kuya. Ako nang bahala dito sa bahay. Bukas na bukas. Mag-enroll na ako. Sige, aalis na ako. Pangako, kuya. Mag-aaral ako ng mabuti. O JR, bakit mukhang pagod na pagod ka at wala ka pang tulog? Ayos ka lang ba? Ayos lang naman po ako, Ate Kay. Pagod lang talaga ako, tsaka wala pong tulog. Bakit? Saan ka ba nagtatrabaho ngayon? Tsaka panggabi bang duty mo? Hindi po. Dalawa po kasi ang trabaho ko. Isa sa araw, isa sa gabi. Ano? Anong akala mo sa katawan mo? Robot? Bakit kailangan mong magdalawa ng trabaho? Nag-aaral kasi ngayon si Jacob sa kolehiyo. Kaya kailangan ko magdoble kayod para matustusan ko yung pag-aaral niya. Mahirap nga yan. Ang mahal kaya magpaaral ng kolehiyo. Kaya nga hindi ako nakapagtapos dahil hindi ako kayang tustusan ng mga magulang ko noon. Pareho pala tayo, ate. Ayokong matulad sa akin si Jacob. Kaya igagapang ko ang pag-aaral ni Jacob ngayon. Nangako rin kasi ako sa mga magulang namin bago sila nawala. Natutulungan ko makapagtapos ang pag-aaral ng kapatid ko. Para kahit siya man lang magkaroon ng magandang buhay pagdating ng araw. Napakaswerte ng kapatid mo sa'yo. Dahil iilan lang ang may mga ganyang kapatid. Yung iba nga, naku, walang mga pakialam sa mga kapatid. O sige JR, aalis na ako. Minsan, wag mo rin kalimutang magpahinga ha. Sige po, ate. Sige, alis na ako. Ingat po. Gustuin ko man magpahinga, hindi pwede. Sayang din kasi ang isang araw pag hindi ako papasok. Kawawa naman si kuya. Halos wala na siyang pahinga dahil sa akin. Oh, Jacob. Diyan ka na pala. Nako, pasensya na kuya kung nagising kita. Hindi. Ayos lang yun. Buti nga nagising ako. Kung hindi ka dumating, hindi ko na malayan yung oras. Baka hindi ako nakapasok. Hindi ba pwedeng umabsent ka kahit minsan lang para naman makatulog ka at makapagpahinga, kuya? Hindi, Jacob. Sayang din kasi ang isang araw. Sinabi ko naman sa'yo na pwede naman akong pumasok sa mga part-time. Malaking tulong din yun, kuya. Hindi na kailangan, Jacob.
Kaya ko pa naman. Isa pa, gusto ko mag-focus ka sa pag-aaral mo. Pasensya ka na kuya. Naawa lang kasi ako sa'yo. Baka mamaya, napapabayaan mo na yung sarili mo. Tignan mo yung katawan ko. Ang lakas-lakas ko, no? Kaya wag mo akong isipin. Ikaw ang bahala kuya. Basta, pag napagod ka, magsabi ka lang sa akin ha. Oo naman. Ano ka ba? Sige, papasok na ako. Kumain ka na dyan. May niluto akong ulam mo. Sige, alis na ako. Sige kuya. Sige. Napakaswerte ko talaga dahil ikaw ang naging kuya ko. Kaya mahal na mahal kita. Balang araw, susuklian ko lahat ng hirap mo sa akin kuya. JR? Ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Ate Kay. Medyo nahihilo lang ako. Di ba kararating mo lang galing sa trabaho mo? Huwag mong sabihin papasok ka na naman sa isang trabaho mo. Tama po kayo, Ate Kay. Eh halos wala pang isang oras mula nung dumating ka galing sa trabaho mo kanina. Huwag mong sabihin nakapagpahinga ka na sa lagay na yan. Hindi, ate. Nagkasikaso pa kasi ako. Nagluto ako ng hapunan ni Jacob para mamaya. Hay, ano ba yan, JR? Anong ginagawa mo sa katawan mo? Ayos lang naman ako, Ate Kay. Kaya ko pa naman. Oo, kaya mo pa sa ngayon. Pero kailan ka titigil pag gumagapang ka na dahil sa pagod at puyat mo? Alam mo, JR, hindi masamang gawin mo ang lahat para sa pag-aaral ng kapatid mo. Pero sana, huwag mo namang abusuhin ang katawan mo. Mas mahihirapan kayong magkapatid, lalo na pag nagkasakit ka. Pag nangyari yon, paano ng pag-aaral ng kapatid mo? Tama ka, Ate Kay. Pero sayang din kasi kikitain ko pag umabsent ako. Ang tanong, JR, kakasya kaya sa pagpapagamot mo ang kikitain mo ng isang gabi pag nagkasakit ka? Marahil tama po kayo, Ate Kay. Sige po, aalis na po ako. Grabe ang sipag at pagmamahal ng taong ito sa kapatid niya. Si Jacob to ah. Jacob, magandang araw sa'yo. Magandang araw din sa'yo, Ate Kay. Jacob, ayoko sanang sabihin ito sa'yo, pero nag-aalala ako para kay Kuya JR mo. Ho? Bakit po? May nangyari po ba sa kanya? Sa ngayon wala naman, pero sa tingin ko, baka sa susunod meron na. Bakit po? Anong nangyayari sa kuya ko? Nakita ko kasi siya kahapon, bigla siyang nahilo habang naglalakad. Jacob, sa tingin ko, bukod sa sobrang pagod ng kuya mo, mukhang kulang na kulang siya sa tulog. Sa tingin ko, Jacob, nagkakasakit na ang kuya mo. Sabihin mo sa kanyang hindi bawal ang magpahinga pag pagod na siya. Tama po kayo, Ate Kay. Huwag po kayong mag-alala at kakausapin ko siya mamaya pagdating niya. Huwag mo sanang isipin na nangingialam ako sa inyo. Nag-aalala lang kasi ako sa inyo. Para ko na kasi kayong kapatid. Huwag niyo rin po sanang isipin yung ganun. Nagpapasalamat nga po kami dahil concerned kayo sa amin ni Kuya. Maraming salamat po. Wala yun, Jacob. Sige, tutuloy na ako. Sige po, salamat po ulit. O Kuya, ayos ka lang ba? Ayos lang ako, Jacob. Pagod lang siguro ako. Yun na nga Kuya eh. Nagkakaganyan ka dahil sa sobrang pagod mo. Dahil sa pag-aaral ko. Kuya, hayaan mo na kasi akong mag-part-time para makatulong naman ako sa'yo kahit papano. Tignan mo nga yung itsura mo. Napapabayaan mo na yung sarili mo. Nagkakasakit ka na. Natatakot lang kasi ako. Baka pag pinayagan kita, mapapayaan mong pag-aaral mo. Mawawalan lang ng sayang paghihirap ko. At ayokong mabigo sa mga magulang natin na patatapusin ka ng pag-aaral.
Kuya, hindi ko naman nahayaang mangyari yon. At lalong hindi ko hahayaang magkasakit ka ng dahil sa akin. Dahil mas mawawalan ng saysay ang lahat pag nawala ka sa akin kahit makapagtapos ako. Pangako kuya, hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Kaya payagan mo na akong magtrabaho. Alam kong napapagod ka na rin. Tama si Ate Kay, hindi bawal ang magpahinga kapag napapagod ka na. Kaya nakikiusap ako sa iyo kuya, payagan mo na akong magtrabaho para makapagpahinga ka naman. Maawa ka naman sa sarili mo kuya. Tama siguro sa Ate Kay. Sige, papayagan na magtrabaho. Pero, ipangako mo, hindi mo pababayaan ang pag-aaral mo ha. Ipangako mong magtatapos ka kahit na anong mangyari. Maraming salamat sa tiwala kuya. Hayaan mo, pinapangako ko sa'yo pati kila nanay at tatay na magtatapos ako. 1 taon na lang kuya, aakyat ka na sa stage. At alam kong magiging proud ka sa akin dahil natupad ko ng pangako ko sa'yo. At natupad mo na rin ang mga pangako mo kila nanay at tatay. Maraming salamat, Bunso.